Tama na. Magsuwayan na kita. So, ano? Habo mo na sako? Ha? Ano yan? Habo mo na sako? What's up mga pade? What's up mga made? Yaw na naman kami igdi para magtauning kakulitan sa Indo. Ngunyan, paprangta si Papa mo. Si Papa Indo. Watch and learn. A few moments later. Papa! Papa! Diyan. Ano? Nag-ibumanda kita ning ano. Ning acting-actingan para man sa ano ta. Para maugma-ugma man. Anong acting-tingan? Mag-ibo kita acting. Tuyo man niya daong. O ini. Halimbawa ini. Basahin mo yan. Pero may arte man. Artihan mo dyan. Aartihan ko man. O dali. Actingan ko lang. Oo. Basahon mo. Basahon ko. Basahon mo. Tama na. Magsuwayan na kita. Ito ano? Habo mo. Ito ano? Habo mo na sako? Ha? Ano yan? Habo mo na sako? Habo na galing. Paano? Papabasa-basa mo ni. Siyempre may ano man. Ulog pa ka to. Makulog? Makulog? Nakukulogan ka na? Acting pa lang nga nito. Acting totoo ba ganyan? May pa yan sa ano, may pa yan sa katotohanan. Dali. Sawang-sawa na ako sa imo. Sawa mo. Sawa. Surat. Nasasawa ka na sako? Surat mo lang Sawa baga. ka na? Ano man yan? Ginagawa mo? Makulog. Ang seryoso na yan. Garo. Bako naman yung sarubahan garo ay. Dalian mo na. O, si Tulo. Si Pantulo. Pinagsisisihan ko na naagumta ka. Nagsisisi ka na sako? Nagsisisi ka na sako? Nagsisisi ka na? Kulog na iyo, abi. Nagsisisi ka na? Iyo! Iyo! Nagsisisi ka na talaga? Wasa, surat-surat nga. Oh, pang-apat! Ano yan? Katapuson ko na ang relasyon ta. Lin! Ano? Ikaw ka ng iba? Ano? Ikaw ka ng iba? Hmm? Ikaw ka ng iba? Hindi nga maraming surat-surat mo yan. Ikaw ka ng iba? Acting-actingan, makulog na iyo. Da. Abo. Makulog na iyo. Anong kapulugan? Ay, patapos! Ito sa nga rin. Tama na yan, malanit na iyo. Magugulit ka. Lugo na may na. Lugo na. Tapos naman dyan. Ano? Oh. Nagugay, nagluluto ako. Ano? Magluto ka na naman! Malanitan iyo. Kaulayon mo sinda. Oh, ano? Saruan ta, pala. Maurag man ko mag-acting. Maurag man. Pwede na. Best actress na.